So now, let's try. Right. Hello guys, kumusta sa lahat? Ngayon ituturo natin kung paano gumagana itong halo switch or paano siya ginagamit. So, um, nakikita natin meron siyang 5 wires. So, unlike sa normal na switch, ito na 2 wires lang. Okay? So, um, itong blue, ito yung common. Normally dito yung load nanggagaling. Then ang green normally open. White is normally closed. And then itong red and black wire, ito yung negative and positive. So itong dalawa, negative and positive, ito yung ginagamit para umiilaw tong halo switch dito. So try natin. I-connect na siya sa 12 volts battery. Yung battery natin, positive to red. Okay, and then itong black, ito sa negative. Okay, so ayan, umiilaw po siya. Nag-illuminate siya po. Okay, tagalin natin. Nakita nyo. Yan yung walang ilaw. And then, so yun yung gamit nung pagpailaw niya, itong black at saka red. Okay, now let's go to the switch function. Right, so i-demonstrate natin dito. Meron akong LED light, L6X na LED. So try natin na wala pang switch. Umiilaw to. Connect yung red to positive, then negative. Right, yun siya, umiilaw siya. Okay, so ngayon i-try natin gamitan ng switch. So meron akong normal switch dito para mai-compare lang natin kung paano siya gamitin. So kung normal na switch, connect lang natin tong black, itong negative, ito sa negative ng battery. Okay, and then dito naman positive, connect natin itong sa switch, and then yung the other wire connect dun sa battery. Okay, alright, so mapapansin nyo, yan, pag i-on natin, yan, umiilaw siya, and then i-off. So ganun ka simple yung normal na switch na tulad nito. So let's go back to this halo switch. Ito naman, so as I've said, yung blue, ito yung common. So dito natin ikakabit yung galing sa battery. Ito, galing negative from battery, positive from battery. Right, ayan. And then yung galing dito na mismo sa LED light, i-connect natin dito sa normally open. Okay, so ngayon try natin yung switch gamit itong halo switch. Ready, 1, 2, 3, go. Yun, gumagana na siya. Alright. Isa sa difference ng halo switch at saka yung normal switch, yung halo switch para siyang two-way switch. Kasi kung i-connect mo yung positive ng ilaw sa normally open, iilaw siya pag i-on mo, gano'n. Pero pag i-connect mo siya dito sa white, itong normally closed, ayan. So naka-off yung ilaw.
Ito. Naka-off siya, pero umiilaw siya. Pero pag i-on mo, yan, namamatay siya. So baliktad. Yung green at saka yung white. Kung sa green mo ikabit, pag on mo, iilaw. Pag sa white mo ikabit, pag off mo, saka siya iilaw. So parang two-way switch po siya. Okay? Okay, so ngayon gamitin natin yung halo light functionality dito. So, may mga choice tayo. Pwede nating paganahin siya. Once na i-on natin yung ilaw, gagana din yung halo light dito. Or, may option ka rin na kung gusto mong, kung nakapatay yung ilaw, saka siya gagana. Okay? And another option is, kung gusto mong nakailaw lang siya all the time. So, pwede po yan. Para isang purpose mo para makikita mo kahit gabi, makikita mo kung nasaan located yung switch. So gawin natin. So first, yung iilaw mo na siya pag i-switch. So itong black, lagay natin sa negative. Okay. And then yung green, saka red, ilagay natin dito sa positive. And then yung blue, as usual, common pa rin siya. Alright, ganyan. So now, let's try. Right. Okay, so umiilaw po siya, papi, ng naka-on. Oh, umiilaw. On. Umiilaw. Alright, so yung second choice, kung gusto mong mag-iilaw siya pag naka-off. So yung red wire nandito sa green. Okay. Ilagay lang natin dito sa white. Ito yung normally closed. Okay. See? Right, as you can see, umiilaw yung halo switch pero nakapatay yung LED. Pag on mo, namamatay yung halo light, naka-on yung LED. Pag off, nag-on yung halo, then nakapatay yung LED. Alright, so let's go to the last option. Yung kung gusto natin nakailaw lang siya lagi, whether it's off or on. So, tanggalin natin tong red dito sa normally closed. Okay, ito yung red. And then i-directa natin siya dito sa common. Right, as you can see, may ilaw yung halo switch, naka-off yung ilaw. Turn on natin. Right, may ilaw pa rin siya. Okay? So, I hope meron kayong natututunan sa video natin ngayon. Abangan po yung next video, ikabit natin tong L6X doon sa motor natin using itong halo switch plus pass light. Okay, so thank you so much. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please consider subscribing sa channel ko, and ride safe sa lahat. Bye bye.